sa ating pananampalataya, tayo po ay pinagaling ng Panginoon. Kaya for the year 2026, dineclared ko na go, go, go. Kasi talagang simple lang na sitwasyon, pero gumagastos tayo every check-up ay hindi ako bumababa ng 3,000. So sa isang buwan, ka-2 check-up ako. Pero Lord, alam ko na ibabalik yun, i-restore, ibig sabihin restoration, and then yung ibalik lahat ng aking kasi since April, pero nag-start ako ng medication ko, June yung start. Hindi ako muna, gumamit ako ng mga medical, yung mga natural, pero ayaw niya. Kaya sabi ko, Lord, pinag-pray ko kung paano. Sabi ni Sister Arlene, ate, sabi niya, baka kailangan niya ng kaya napunta ako ng sa isang doktor. Pero puri ng Diyos, at hindi talaga, hindi tayo pinatigil ng kalaban para tumigil sa ministry. Kaya kung minsan wala tayo dito dahil sa aking pagbangon, matutulog lang ako alas 4, alas 5. Siyempre, kailangan matulog ka. Alas 9, tulog pa ako. 10 o'clock tulog pa ako. Minsan, alas 12 ng umaga, tulog ako kasi matutulog ako alas 5 eh. Dahil dun sa disturbance noon. Pero praise God, dahil sa mga gawain sa ministry, sa barangay, ay hindi tayo pinatigil ng jablo. Kaya bawat isa sa atin ay mayroon tayong pinagdadaanan, pero don't give up. Amen. Minsan nga, sa aking panaginip, napapanaginipan ko yung mga wala na sa pamilya. Talagang nakikita ko yun, sabi ko, iba yata yun, pero hindi. Kasi pag napapanaginipan mo na yung mga nawala na, siguro, parang sabi ko, oh no, sabi ko, hindi pwede, sabi ko gano'n. So, praise God. At yun, minsan mabagal akong maglakad, pero sa totoo lang, hindi yun ang aking normal na paglalakad. Ang normal na paglalakad ko kasi mabilis. Kaya purihin ang Panginoon sa kagalingan, at for the year 2026 ay lahat ng ating nagastos ay ibabalik ni Diablo. Okay, sa pangalan ng Panginoong Jesus. Kaya purihin ang Panginoon, to God be all the glory sa ginagamit niya na kalakasan ko sa lahat ng mga gawain na pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. So praise God sa kabutihan ng Diyos. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. So to God be all the glory. Back to the MC. Amen. Praise God po. So ngayon, ready na po ba tayo na makinig ng salita ng Diyos? So ang word po ngayon ay pakinggan po natin, at para mamaya magamit po natin sa ating group prayer. Amen. So tinatawagan ko na po si Teacher Lady Lynn para mag-share ngayong gabi. Palakpakan po natin ng Diyos sa buhay ni Lady. So, praise God po. And bago po tayo mag-start, mag-pray po muna tayo. Let's pray po. Yes, Lord, hallelujah, Father God. Patuloy po kami nagpapasalamat sa gabing ito, Father God, dahil pinagkalooban mo po kami, Father God, ng isang privilege, Father God, upang mag-aral na yung salita, Father God. Lord, ikaw po ang siyang magbigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa bawat isa sa amin, Father God. At Lord, itago mo ko sa inyong likuran, Father God. Nang sa ganun, Lord, ang nais mo lang siyang masabi ko, Father God. At Lord, ikaw siyang mapapurihan sa bawat buhay namin, Lord. Salamat, Lord, sa salita mo na nakahanda ngayong gabi, Father God. All the glory belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan. So praise God po. Ang topic po natin ngayon, it's all about you are valuable to God. Ibig sabihin po, mahalaga ka kay Lord. Yan. So tanong ko lang po, ano yung isang bagay o ano po yung isang maliit na detalye ng araw mo na nakapagpasaya sa'yo ngayong linggo? Ayan. So kung meron man, ano po yon?
And for example, natapos ko yung exam. Yeah. Di ba, masaya ka nun? Or for example, natapos ko yung gawaing bahay ngayong araw. Siyempre, masaya ka na doon, di ba po? So, kung napapansin po natin na kahit sa maliit na bagay na yon, nakikita natin, napapansin natin, ganun po din si Lord. Nakikita niya po yung mga maliliit na bagay na ginagawa natin, nakikita niya po lahat. So, ang verse po natin ngayon, sa Matthew 10, verse 30 to 31, "But the very hairs of your head are all numbered. Do not fear, therefore. You are of more value than many sparrow." So, God knows you completely po. And nandun yung value mo as deeply po kay Lord. So, kung alam ni Lord kung ilan yung piraso ng hair mo, buhok mo, syempre alam niya po kung ano yung nangyayari sa buhay mo. And ibig sabihin po nun, walang aspeto ng buhay natin na hindi niya alam o hindi niya pinapahalagahan. Okay? So, ayan. So, ang kaalaman kasi ng Diyos, hindi lang po siya basta-basta impormasyon. For example, kilala mo lang po yung isang tao. Pag nagtanong yung ibang tao tungkol sa kanya, masasagot mo siya, siya si ganto, mabait yan. Diba? May impormasyon. Pero po, pag si Lord, ang kaalaman niya po tungkol sa'yo, hindi lang basta-basta impormasyon, kundi meron pong pagmamalasakit. Ayan. So, himayin po natin yung sa verse, God knows every detail of our lives. So, sabi niya po doon, di ba? Even the very hairs of your head are all numbered. So, pinapakita nito na ang personal at detalyado kaalaman ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Sinasabi din dyan that God knows us completely. Okay, sabi niya po sa Psalms 139 verse 4, sabi niya, "You have searched me, O Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from far. You discern my going out and my lying down. You are familiar with all my ways. Before a word is on my tongue, you, Lord, know it completely. You hem me in behind and before, and you lay your hand upon me." So pinapakita po dito sa verse na hindi lang po alam ng Lord kung ano yung ginagawa natin. Alam din po ni Lord kung ano yung nasa isip natin. Di ba kung mapapansin nyo, at naririnig nyo na po sa mga mga elders or mentor natin na pag nag-pray po sila kapag sinasabi po nila, bago mo palang sabihin, alam ni Lord. Or kapag sa prayer din, Lord, bago ko pa lang po sabihin, alam mo na, may sagot ka na dito. Kung mapapansin nyo po doon, alam na ni Lord yung mga nasa isip natin, pero bakit kailangan pa nating sabihin? Ayan. Diba? Bakit pa natin kailangan sabihin? Ayan. Sinasabi natin kay Lord kasi hindi parang binabaliwala lang ni Lord. Hindi po dahil doon. Ang gusto po kasi ni Lord, gusto niya magkaroon ng father and children na relasyon. Magkaroon ng father and son na relasyon, di ba? Yun yung intimacy po. Kaya gusto ni Lord na sabihin natin sa Kanya kung ano yung mga gusto natin, yung mga pangailangan natin. Gusto niya maging open tayo sa Kanya. Kasi paano ka magkakaroon ng intimacy na relationship, na relasyon sa Diyos, kung hindi ka naman open sa Kanya, di ba? Ganon din po sa mga kaibigan natin, mga kasama natin, di ba? Kaya tayo roon ng relationship na pagkakaroon ng kaibigan, pagkakaroon ng kung ano-ano po man yun. Kasi nagkaka-connection po. So, ganun din po. Kailangan natin makikonnect kay Lord. Yan. So, dito sinasabi din na hindi lang malalaking bagay nakikita ni Lord, kundi pati yung maliliit na bagay. Alam niya kung pagod ka na, alam niya kung ano yung pinaglalabanan mo, and alam niya po kung ano yung mga luha na walang nakakakita. Alam niya kung ano yung rason ng mga luha mo pong yan. And alam din ni Lord kung sino ka sa harap ng maraming tao.
Alam ni Lord kung sino ka kapag mag-isa ka lang. Wala ka pong matatago kay Lord kasi kahit saan ka, alam ni Lord kung anong ginagawa mo at alam ni Lord kung ano po yung iniisip natin. Sabi nga po sa Jeremiah 1 verse 5, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart." So dito, makikita natin na bago pa ang ating ministry, kilala na tayo ni Lord. Bago pa tayo pinanganak, kilala na tayo ni Lord. Alam niya na kung ano yung future natin. Ang kailangan lang po natin is magkaroon ng faith sa Kanya, magtiwala sa Kanya. Sabi nga, God calls us to let go our fear. Aray ko, dito ka na natamaan. Sabi niya doon, so don't be afraid. Sabi po doon. So, ibig sabihin, inuutosan tayo na huwag matakot. Di ba po? Sa mga problema po natin, huwag tayong matakot. Hindi ibig sabihin na huwag kang matakot is, yung parang dinideny mo na yung problema. Parang, wala akong problema, hindi ako malungkot. Pero nararamdaman mo na lang. Kundi, ang ibig sabihin na huwag kang matakot, harapin mo kung ano yung problema mo. Di ba? And i-declare mo yung word of God sa buhay mo. Yan. Ang takot o burden ang kailangan mo ng isuko kay Lord. So, gaya nga lang nasabi ni Ate Jo sa akin na laging pumapasok sa isip ko tuwing panghihinaan ako or matatakot na ako, faith over fear po tayo. Yan, dapat laging nangunguna yung faith, di ba po? Para matalo niya na po yung fear na meron tayo. God declares our worth. Sabi niya po doon, you are worth more than many sparrows. Okay, mapapansin nyo yung mga maya na ibon, di ba maliliit? Yan. Minsan nga hindi na sila napapansin eh. Pero grabe pa rin po yung pagkilos ni Lord sa mga maya. Hindi niya po pinabayaan. Ganon pa po ba sa atin? Naniniwala po ba kayo na papabayaan tayo ni Lord? Di ba hindi? Kasi importante tayo kay Lord. Yan. Hindi mo, syempre, sino ba namang, di ba? Binigay niya na nga po yung bugtong niyang anak. Nag-sacrifice na siya, tapos isipin mo, hindi ka importante sa Kanya. No, you are special kay God. Mahalaga ka. And sabi po dyan, God declares our word. Sabi po dyan, di ba? Kung ganon ang kanyang pag-aalaga sa mga maya, ganon din po, mas lalo po yung pag-aalaga niya sa mga anak niya. Sino pong anak ng Diyos dito? Amen. Ayan, so lahat po tayo na naririto. Amen po. Ayan, so sabi niya, from value to victory. Ang pagkaunawa sa ating halaga ang pundasyon ng ating tagumpay. Siyempre po, kung hindi natin alam na mahalaga tayo, paano natin marirealize na nasa atin na po pala yung victory? Imagine nyo po, si Lord na yung gumawa. Si Lord na po yung lumaban sa battle. Di ba po? Nag-sacrifice po si Jesus sa cross ng Kalbaryo para sa'yo. Doon pa lang po, tumagas yung mga dugo. Ibig sabihin po, naibigay na po sa atin yung victory. So kapag alam po natin yung halaga natin sa Diyos, alam din po natin na we are victorious na anak po ng Panginoon at hindi po tayo victim. Hindi tayo nananalo para maging mahalaga. Nananalo tayo dahil mahalaga tayo sa Diyos. Yan. So kapag malinaw ang identity mo kay Lord, humihina yung takot na meron po tayo. Kapag sigurado yung value mo, nagkakaroon ng victory. Ayan. So ang victory po kasi ito po yung learning how to rest sa presensya po ni Lord. Yan, hindi lang po yung puro kalaban ng laban. Yung pala wala ka na pong wala nang pinaglalaban or wala na po yung personal na ano mo kay Lord, di ba? Wala na yung intimate na quiet time mo kay Lord. So, victory over performance-based identity. Sabi po dyan, hindi tayo mahalaga dahil productive tayo, hindi tayo mahalaga dahil active tayo, visible tayo dahil nakikita tayo. Mahalaga po tayo dahil anak tayo ng Diyos. Mahal niya po tayo at pinili niya po tayo.
So, reminder po, hindi tayo mahalaga dahil sa mga ginagawa natin. Okay? Dahil may ginagawa tayo dahil alam po natin na mahalaga po tayo sa Panginoon. And kung hahanapin lang po natin yung halaga natin sa mundo, is madidisappoint lang po talaga tayo. Kasi kay Lord mo lang talaga po yan tunay na makikita. And kapag alam mo po yung halaga mo, and nandun po yung faith na pinanghahawakan mo sa lahat ng bagay po. So, yun lamang po. Lagi po nating tatandaan na mahalaga tayo. And kung hindi man tayo napapansin, lagi mong tatandaan na mahalaga ka pa rin. Si Lord yung nakakakita kung ano yung nasa puso mo at kung ano yung ginagawa mo. Alam ni Lord yung motive kung bakit mo ginagawa yung isang bagay. So yun lamang po, all the glory belongs to God po. Tinatawagan ko po ang ating MC para dagdagan po. Ayan, so praise God. Know your identity in Christ. So, alam na po ba natin yung identity natin sa Panginoon? Amen. Ayan, isa po yan sa magagamit natin din sa prayer po natin. Mamaya, syempre, alam natin, kaya tayo nagpipray. Kaya tayo nakikipaglaban sa prayer, pinagpipray natin yung mga ibang tao, pinagpipray natin, nilalaban natin sa prayer ang ministry, yung mga kailangan po natin ipag-pray. Kasi alam natin yung authority po natin. Amen. Imagine, binigyan po tayo ng authority ng Panginoon sa, yung sa verse niya na we can lay hands sa mga may sakit, cast out demons, speak in a new tongues, ano pa? Magpagaling ng mga may sakit. So, mag-deliverance. So, yan yung mga authority natin, yan yung identity natin bilang mga anak ng Panginoon. Kaya ready na po ba tayo? Manalangin. Amen. Sabi nga ni Inay nung Sunday, buksan mo ang bibig mo. Di ba? Kung hindi umaayon yung isip mo at iba ang nai-imagine mo sa prayer meeting natin ngayon, buksan mo ang bibig mo at manalangin po tayo. Amen. Maging intentional po tayo sa prayer. Kaya sige po, tayo na po ay mag-group in prayer.